So guys, ito naman si GR Litrada gumagawa ng video. Ang pag-usapan natin ngayon, bakit mahalaga ang oras. Bago ko ipagpatuloy ang video, please subscribe my channel and share this video sa mga kakilala sa inyong social media. Baka may maitulong ito ng video sa mga friends nyo na tiwalag sa buhay. Okay, ipagpatuloy natin bakit mahalaga ang isang oras. Dito sa mundo, ang buhay natin ay lumilipas lang. Dapat sulitin natin ang isang pagkakataon na nabuhay tayo dito sa mundo. Nakapagsabi ka na ba sa magulang mo, sa mahal sa buhay, na mahal mo ba mo siya? Sa magulang mo, sa mama mo, papa mo, nasabihan mo na ba na pinaka-importante sila sa buhay mo? Nasabi mo na ba na I love you, ma? Tanungin mo nga ang sarili mo sa edad mo ngayon na nakapagsabi ka na ba na I love you, ma? Hindi ako mabubuhay sa mundo kung wala kayo. Hindi ko mababayaran ang buhay. Hindi ko kayo mababayaran. Mahal na mahal kita, ma. Focus. Dapat focus lang tayo sa mga magandang pananaw sa buhay. Dapat kasi lumilipas lang ang ating, hindi natin alam kung kailan lang tayo dito sa mundo. Dapat sulitin natin ang mga pagkakataon, ang oras. Huwag tayong pabukas-bukas. Kung gusto mong gawin ang isang bagay na alam mong tama, gawin mo ngayon. Huwag mong isa bukas. Kasi time is gold. Mahalaga ang oras. Enjoy mo lang ang buhay mo dito sa mundo. Hindi naman tayo perfecto, kaya ganoon, gagawa tayo ng dapat may maging model tayo. Dapat isa tayong contestant sa isang entablado para ang ibang tao may matutunan sa mga ginagawa natin. I-accept mo na hindi tayo perfecto dito sa mundo. Mahalaga ang oras. Focus lang ka be passionate sa mga ginagawa mo. Love what you do. Kaya mahilig ako mag-video saka mag-explain kahit pangit naman ako. Kaya sa mga baser, okay lang yun. Hindi kayo makagawa sa mukha kagaya ko. Ang Panginoon lang, ang tanging Panginoon lang makagawa sa kagaya sa mukha ko, sa kagaya sa ugali ko. Accept ko nga may marami akong maling nagawa. Accept kayo mga baser, gusto nyo kasi perfect lahat ang mga ginagawa nyo, pero takot kayong sumubok sa isang bagay. Gusto nyo lahat ng mga moves mo perfect agad, pero ang pinaka-importante, maging perfect ang isang bagay pag matagal mong ginagawa. Kasi step by step yan. Hindi mo maging perfect pag
pag baguhan ka lang, pero katagalan may yung skills mo ma-level up. Kaya huwag kayong takot sumubok sa isang bagay, guys. Sulitin niyo ang iyong oras. Mahalaga ang oras dito sa mundo. Sabihan mo na yung mga taong pinakamamahal niyo na, ma, I love you, pa, I love you, darling, I love you, anak, I love you. Ikaw ang inspiration ko habang nabubuhay. Bigyan nyo ng salami yung mga nangyari kay Kobe Bryant, yung basketball player sa age 42, yung buhay at saka yung buhay niya, at saka sa bata niya si Gigi Bryant. Yun, kung na panood nyo, mahilig kayo basketball, manood ng basket sa TV, panaminan yung buhay, yung buhay ni Kobe Bryant. Hindi natin alam kung saan tayo bukas. Yung Panginoon lang nakakaalam kung kailan lang tayo dito sa mundo. Kaya sulitin nyo, guys. Power on. Gawin nyo yung mga hindi mo nagawa. Power on. 8. Yung mga yung On. 8. mga gustong maghiganti, itapon mo na yan. Huwag kayong maganti, guys. Kasalanan yan. Malaking kasalanan yan sa buhay. Gusto magkaganti sa mga kalaban. Patawarin mo sila, guys. Go ka lang ng go sa mga ginagawa mong ikabubuti mo. Kaya po nga, maraming tao sabi sa akin na pangit ako, hindi ako magka-girlfriend, hindi ako magka-asawa. Meron akong asawa, love you ang asawa ko. Palagi ko yung sinasabi sa kanya, umaga, gabi, na mahal kita, at saka anak ko, mahal kita, ikaw ang pinaka-importante sa buhay ko. Bakit kayo ang inspiration ko? Bakit ako gusto pang mabuhay ng matagal dito sa mundo? Sinasabihan ko yung asawa ko. Sumasayaw kami kahit walang tingin. Nagkarinig kami ng dance music. Sinulit namin ang oras para hindi niya pag malayo ako, hindi niya kalimutan yung magkatrabaho ko sa malayo. Hindi ako kalimutan. May memories kami sa asawa ko. Guys, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa aking video. Huwag yung kalimutan mag-subscribe. Baka marami ba akong video magawa na may tulong sa inyo. Thank you, guys. God bless.